Paula Domingo. Arts AV. Yes, ayan, para kada kayo amin sa nga pabda, ayan, agdanayon nga ay attend kayo. And of course, ayan, sagsagot ko man natin ang kanta ko ni Boss James. Para kayo nga, boss, nagsubli akon. Yahoo! Lipatin kan di ko nakngem saan na naiwang makayatan na isang sakyan ayang kinalikaguman na iba ay mo puno ang pagkarang saka uray awan ka malaglag ka dagitilan daw ang inakit kita dagitin darway ngain ng hawda tukwem luluwa hanggang mapanunod ka. Agnanayong kay ayatin ka ipapatekhe puno adong wenda uray paino imang tayo ka pimanaw ka atin ang pagkata makudat si manday ko'y biyang ko at may sa ato'y puso uray awan ka malaglag ka dagitilan daw ang inang makikita dagitin darway ngain ng hawda tuwem luluwa hanggang mapanunod ka. Agnanayong ngay ayatin ka ipapatekhe puno adong wenda uray paino imang tayo ka pimanaw ka adin ang pagkala makudat si manday ko'y biyang ko at may sa kato'y puso. Yes, ayan, sa kamat kumanda din ang kanta kinaring Kimberly Agule Adina ni Beb Princess Barabay ni Mama Richo na Pubungan ni Tita Sunny Joy Agkawili, ayan ni Sis Elena Ramos ni Ina Hernando ni Ate Wes Mami Carol, Mami Emilia, Tita Imelda Aurelio, ayan basta met kini Tita Martes Corpus Vanilla, ayan agnanayong kay ayatin ka ipapatekhe puno adong wenda uray paino imang tayo ka pimanaw ka atin ang pagkala makudat si manday ko'y biyang ko at may sa ako'y puso agnanayong kay ayatin ka ipapatekhe puno adong
sa iyo